Good morning, Bombo J. No? And first of all, maraming salamat po sa pagbigay po ng oras at oportunidad po nito sa Team PMA po upang ipaalam po sa lahat ng Philippine Military Academy po ay magkakaroon ng Philippine Military Academy Entrance Examination this coming Saturday and Sunday po, September 20 and 21 at Northwestern University, Lawag City po. Okay. Sir, sa mga gusto pong mag-entrance exam, open po ba ito sa lahat? At ano po yung mga requirements na kailangan po nilang dalhin, sir? Sir, before going to the venue, dapat po alam po ng ating mga aplikante na sila po ay naturally or natural born citizen po, Filipino citizen, either by birth or naturalized at never been married. Edad po 17 to 21 years old. At sir, basahin ko po yung para sigurado po tayo. Physically fit and or with good moral character. At least high school graduate po or grade 12 with a general average of 85% or higher. No administrative or criminal case. And yun nga po, must have a barefoot height or not less than 5 feet tall po. And must pass the complete physical and medical examination that will be conducted po by the AFP. And for the requirements po para sa entrance examination, magdala lamang po kayo ng valid ID, birth certificate, Form 137 or 138. Kung kayo po ay nasa kolehiyo na, you could use po your grade 12 GPA. Or kung nasa grade 12 naman po kayo, you could use your grade 11 GPA. And 2x2 picture po. Sir, para po sa mga viewers, listeners po natin na gusto pong mag-take ng exam, maaari po bang bigyan natin sila ng parang teaser? Ano po yung mga content ng mga examination upang sa gayon ay mapaghandaan po nila, sir? Sir, yung exam po, sir, ay more on math. Or to be specific po, algebra. And then, grammar po, language. Ilang oras po yung examination? Sir, at least 3 hours. Sir, yung kung makakapasok po or makakapasa yung mga magte-take ng entrance exam, ano po yung mga susunod na mangyayari upang makapasok po sila sa Philippine Military Academy? Sir, sa mga aplikante po natin, kung makakapasa po kayo sa entrance examination, ang PMA po ay magpapadala po sa inyo ng sulat via email or letter, and then he or she will be required to go to AFP Medical Center, which is located in Quezon City, to undergo a complete physical and medical examination po. And wag na po kayo mag-alala kasi yung makakapasa po sa entrance examination at makakatanggap po ng sulat na pupunta po sila sa AFP Medical Center ay free na po yung board and lodging. Kasama na po din po yung meals. Sir, para po sa mga hindi nakakaalam, ano po yung Philippine Military Academy at ano po yung parang benepisyo or advantage kung sakaling makapasok po sila sa nasabing academy, sir? Sir, yung Philippine Military Academy is the military institution po of the Philippines, a premier military institution of the Philippines that produces military officers for the Armed Forces of Philippines that will go to the Philippine Army, Philippine Air Force, and Philippine Navy. And for the benefits po, sir, and privileges, a noble privilege to serve, of course, unang-una po sa lahat is a noble privilege to serve the country, free college education with a well-rounded curriculum, which is a BS in Management, major in Security Studies. And of course, sir, this is the good part, salary grade of 18. So habang nag-aaral pa lang po, nag-training pa lang po yung mga kadete natin sa loob ng PMA, makakatanggap na po sila ng buwanang sweldo at allowance. And of course, a guaranteed job after graduation, which is a 4-year course din po ang PMA. And a progressive career as an officer in the Army, katulad po sinabi ko, Army, Navy, and Air Force. And of course po, an opportunity to compete yung mga kadete po natin na makapag-aral po abroad. Wow. Napakaraming benepisyo, ha, sir
Palomar. Sir, kung sakaling makapasok po sila sa PMA, gaano po katagal yung training na pagdadaanan nila, sir? Sir, 4 years po, sir. Yes, sir. Okay, sir. Sir, sa entrance exam, may mga limit po ba ng bilang ng kukunin nyo, or as long as makapasa, kukunin po ninyo sila, sir? Yes, sir. As long po makapasa po sir sa entrance examination at yun po, talagang they will proceed next to yung physical and medical examination. At doon din po malalaman kung pasado po sila sa lahat, then ito na po yung opportunity na talagang makakapasok po sila sa PMA. Maari po bang malaman kung ilan po yung passing rate, Sir Palomar? Sir, dito po sa Lawag, as per the data that we have, yung passing rate po dito sa Lawag po is 4%. With the average applicants po of 180 applicants po, sir. Sir, kung imbitahan po na natin yung mga listeners, viewers po natin sa mangyayaring entrance examination ngayong Sabado, sir. Go ahead. Okay, sir. Thank you, sir. So, sa lahat po ng tagapakinig at manunood po ng Bombo Radio, Lawag, kami po ang Philippine Military Academy with me, of course, First Lieutenant Franz Michael Palomar, Philippine Air Force, the officer in charge dito po sa Lawag City Testing Center po ng Philippine Military Academy Entrance Examination. Inaanyayahan po lahat, edad 17 to 21 years old, na tumungo po lamang sa Northwestern University on 20 and 21 September 2025, this coming weekend na po yon. At magdala lang po lamang ng inyong birth certificate or PSA, Form 137 or 138, valid ID, Mongol Pencil number 2, and of course, 2 2x2 pictures. Okay, sir. Maraming salamat po sa ibinahagi po ninyong. Sir, may mga kasama rin po tayo. Dito po tayo, sir, para sa iba pang anunsyo ng Philippine Military Academy, mga kabombo. So, Madam Damaapo, makakadot. Okay, sir, kung may mga iba pa po kayong announcement, go ahead po. Yes, sir. I'm Technical Sergeant Piado, Philippine Air Force, from Paway, Ilocos Norte. In addition po doon, sir, sa sinabi ni First Lieutenant Palomar, the OIC, Dr. Team ng Lawag, dapat po ang average po nila, yung mga mag-exam po, at least 85% po. Para para maiwasan natin ang pagkaantala ng mga aplikante. Ulitin ko po, 85% po yung at least 85%. At least 85% po yung general average. General average na magte-take po ng entrance examination. Yun lang po, sir. So, ibig sabihin kung hindi po pasok doon, hindi po sila pwedeng mag-take ng exam? Unfortunately po, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Maraming salamat po ulit sa oras po na ibinahagi po ninyo sa Bombo Radio. At likewise po, sir, maraming salamat po sa oras at oportunidad po na binigay niyo po sa Team PMA, sir. Okay, Magandang umaga po sa lahat.